Ayan. Doon pa sa tuktok na yun guys. Tatawid pa kami dyan. Grabe. Ito ang Misibis dito sa bayan ng Siroma. Grabe. First time po namin pumunta sa lugar na to. Ayan. Napagtanong lang kami dun sa may kalsada kung saan ang papunta sa bahay nila ng member na hinahanap namin. Tinuro lang kami dito. Diretso lang daw po kami. Ayan. Di namin alam kung saan kami pupunta. Kilala naman daw po ang member dito sa lugar na to. Iwan ako ng mga kasama ko, mga lods. Ayan, wala na sila, oh. Isang adventure na naman to sa taong 2021. Ayan. December 28 po ngayong araw. Isang regalo sa atin ngayong 2021 na kung saan pupunta tayo sa isang lugar na hindi natin alam. Ayan, kung saan tayo pupunta. Iniwan ako ng mga kasamaan ko. Sana kaya yung dalawa na yun. Ayan, nakakatuwa rin kasi ayan, nakakaranas tayo ng mga ganitong adventure, ayan, sa ating trabaho. Wala na yung dalawa. Asa na kaya? Siguro dito lang naman ang daan. Diretso lang tayo. Okay.
Daanan namin. Dapat pala nagmotor na lang kita. Magwa 1 hour na kaming lakad, guys. Grabe ka dyanin po pa. Tingnan nyo guys, gumagawa kami ng sarili naming daan. Gawa na sariling daanan. Ah! Ah! Uy, pagod na mga dudes. Oh my God! Wow! Ayan, dun pa sa tuktok na yun guys. Tatawid pa kami dyan. Grabe. Sana all. Ito ang Misibis dito sa bayan ng Siroma. Grabe. A few minutes later.
Ito po. Dapat kami ni Jitay. Amat kamangga. Ay, salamat mga lods. Kasi nakausap naman namin yung member. Sulit din yung pagod namin. Ay, thanks God. Salamat sa araw na to kasi naging successful yung aming lakad. Pauwi na po kami. Ayan. Babalik kami kung saan kami dumaan. Doon din kami dadaan. Babalik. Ay, salamat. Ito yung regalong na-receive ko ngayong taon kung saan pinaglakad kami ng almost 1 hour para makarating dun sa bahay ng member. Ayan. Pero nakakatuwa rin kasi itong bahay na to pangalawang bahay nila. Dito sila naghahanap buhay kasi pag pumupunta kami sa bahay nila dun sa may kalsada lang, bihira na si nanay umuwi dun, kaya nakarating kami dito sa kanilang pinaghahanap buhayan. Malapit po siya sa dagat. Ayan.